Ayan, so hello mga friends! Welcome back to my channel, Jillian. And for today ay nandito po tayo sa balcony. Ayan. Ito po ang ating view. Ito po yung balcony ng aming accommodation dito sa Dubai. And we are going to do unboxing. So ito po yung ating unboxing. Ayan. At tatak niya ay Heelys. So, nabuksan ko na photo, pero isi-share ko lang po sa inyo kung ano laman nito. Kasi ngayon po ay maganda na yung panahon dito. Malamig na. Starting November, December, January, February. Winter season na rin dito. So, mas masarap nang mamasyal ngayon sa mga park kaysa sa mga mall. At mas safe. Kasi sa park, konti yung tao. Sa mall, okay din naman, pero marami dong bawal. Tapos tinanggal na yung mga upuan sa hallway. Ang laki ng mall. Nakakapagod pag lagi kang nakatayo. So, sa park, at least, ando pa rin yung mga benches kasi, ano yun nakafix na. Sa mga restaurant, sa mall, social distancing, 2 meters apart. So, kaya, be ready for the park na tayo ngayon. So, let us open our box. Ayan. Heelys. So, this is it. Tara! Ayan. Ito ang ating unboxing. Heelys siya kasi may heels. Kung yung iba may 4 wheels, may 3 wheels. Ako meron ding heels, pero 1 heel lang. Ayan. Lalagyan natin ito ng gulong. O, diba masaya? Siyempre, diba pag nasa park ka, paglalakad ka doon, or kahit sa mall, pwede ko rin itong isuot pagka napapagod na, diba? Pagod na maglakad, mag-slide na lang. So, ayan. Ito ang ating unboxing ngayon. Ang Heelys. Pink na pink pa. Pink na pink pa. Okay, i-assemble natin yung kanyang gulong. Let's start! Number 1, locate the installed heel, plug, insert the plug remover into the side of the heel, into the slot of the heel plug.
So ayan friend, na-assemble na po natin yung ating shoes. And hopefully ay dadalhin ko to sa mga park na pupuntahan namin this winter. Ayan siya. Suot-suot ko na po siya. So pag-aaralan ko pa kung paano to i-balance kasi hindi pa ako gamay dito. Hindi ako lagi nagsusuot dito. Pero ngayon, naisipan ko lang siya isuot para medyo fun. Ayun, medyo maiba naman. Para hindi naman boring yung palalakad ng palalakad. So, ayan. Huwag ako matulog. Kailangan ko lang mag-practice. Ayan o. Mag-practice ako dyan. Pabalik-balik lang dito. Ayan. So, hope you enjoy today. At sana magbilis na rin po kayo. Yung wheels talaga. O, diba? Feeling yang. So, friends, sasamantalahin ko na rin po yung pagkakataon na mag-shoutout at magpasalamat po ng bonggang-bongga sa aking mga bagong kaibigan sa YT na tumulong po sa akin na mapatas ang aking revenue. Sila si Spiet and Paradise. Si Spiet na ko, napakalaki talaga ng itinulong mo sa channel ko. Talaga, head over heels ang pasasalamat ko sa iyo at kay Sis Glyza Grogan na laging super supportive at saka very active siya sa mga premieres. Thank you po talaga sis. Maraming salamat sa inyo. Kay mapagmahal na kaibigan. Hindi ko alam kung ano nangyari, bakit hindi kita makita sa last premiere ko, pero nakikita ka na sa Spiet na you're watching pero hindi kita makita sa screen ko. So, i-check ko yung kung bakit ganon. Pero nakikita ka sa ibang premiere, ando ka naman. But sa premiere ko, hindi kita makita. Pero nakikita ka na sa Spiet. Ayun, so, kay Kuya Gerald Fronda. Ayan, si Kuya Gerald talaga, kahit hating gabi na sa Pilipinas, gising pa siya para lang manood ng premiere ko. At pati si Sis Gemma Chan na walang sawang mag-promote ng premiere ko sa mga LS nila. Thank you so much po talaga sa inyong dalawa. God bless you more po. At saka kay Sis Selena Mesamaker. Ayan, thank you sis sa inyo. At kay Chess Mima, Aling Pe. At especially po kay Tol by RV. Ayun, Tol by RV. Shout out sa inyo ng bonggang-bongga. I love you, Tol. Kasi talagang napaka-super supportive mo at lagi mong pinapataas ang aking bananas, revenues at views. So, wala nang hahanapin pa. 3-in-1 ka na. Nasa iyo na lahat. Kaya, sa mga nahihirapan po dyan na magpataas ng revenues, bananas at views, kay Tol by RB lang po kayong tumambay sa LS niya. Ayan, talagang malaki po ang may tutulong nila sa channel nyo. Tsaka sa marami pa akong gustong pasalamatan, pero yun po yung mga na-priority ko kasi sila po yung lagi ko ngayon nakakasama sa mga premiere LS. Ayan. So, masaya po ako sa company nila. At kay Sis Diaper Queen na talaga super reyna sa pagka-supportive. Super admire ako sa iyo, Sis
Diaper Queen. Talagang super humble siya at down to earth. Kahit na big YouTuber na siya, tumutulong pa rin po siya sa mga small YouTuber kagaya ko. Ayan. So, sino pa ba? Shoutout ko na rin po yung mga kalodi ko sa Lodibels Lodibella. Sila Ansam Vlogs. Ayan. Ladies Boss Tiger. Thank you, Lady Boss Tiger. I love you. Alam mo yan. Ayan. Kay si Spatlus. Spatlus Ang dami mo ng utang sa akin. Lagi mo kong dinidend ba? Sisingilin kita one day. At kay Lodi Paksiupak. Ayan, Paksiupak. Malapit na ako sa'yo magtampo. Lagi ka walang time sa akin. Hindi, okay. Jokes lang. Lagi kang busy eh. Sige, kay Lodi Kimpoy Mendoza, na big YouTuber na rin ngayon, pero anytime na i-message ko siya, lagi pa rin siyang available. Thank you po sa'yo. Wala pa rin siya sawang magturo kay kay Lodi Alrak. Sis tuloy eh, no? Ayan, si Lodi Alrak po, hanggang ngayon, napaka-supportive pa rin niya. Basta may time, available po siya. So, kaibiganin niyo po siya, talagang malaki po yung maitutulong niya o maituturo niya sa mga technical support natin sa channel, sa YT. Ayan. So, kay Sis Nerisha, yung taga Japan, Sis, I love you. Alam mo yan, ever since. Tsaka kanino pa ba? Basta marami. Yung hindi ko pa nabanggit ngayon, sa susunod ko na lang po na upload. Papanggitin ko sila. Ayan. Iniisip ko pa kasi kung sino pa eh. Ayun. Mahirap kasi pag nasa harap ng camera ka nagsasalita na may mental block ako. Pag hindi ako sa camera nakaharap, memoryado ko. Pag kaharap ko na yung camera, nakakalimutan ko na kasi mukha ko yung nakikita ko dyan. O diba? Parang hindi ako sanay. Hindi ako sanay ng nakaano ko, yung pinakausap ko yung sarili ko, yung tipong gano'n. Sanay ako na may kausap talaga ako. Pero yung kausapin ko yung sarili ko, medyo nahihirapan ako kasi parang, ano ba to? O diba? Parang, alam niyo na yung mga YouTuber, diba? Ayan, so hanggang dito na lang po at sana nag-enjoy po kayo. Thank you for watching po lagi at God bless po and keep safe everyone. Bye-bye!